Himalang nakaligtas ang sampung taong gulang na bata na pinagsasaksak ng dalawamput dalawang beses habang pauwi mula sa eskwela. Ang posibleng mitiburao sa krimen, inggit. May report si EJ Gomez. Tila nakatambay lang ang babaeng iyan sa tabing kalsada sa barangay Dolores Taytay Rizal kahapon. Pagdaan ng isang batang lalaki, sinundan ito ng babae sa kasinaksak sa likod ang bata. Napahiga ang bata pero tuloy pa rin sa pananaksak ang 18 anyos na babae. Masasabi natin parang wala siya sa sarili. No? And uh, nung ini-interview siya ng aming investigator, ay paiba-iba yung sinasabi at uh, hindi klaro. So there's something about uh, the mindset ng ating suspect. put, dalawang saksak ang tinamo ng sampung taong gulang na batang pauwi sana galing eskwela. Dalawa po dito sa ano, magkabila kanan at saka kaliwa, balikat. Tapos ito, balik po itong kaliwa niya dahil di na ganun po, sabay ano, sinasaksak siya. Saka yung baga po niya na lagyan ng ano, na pasukan ng hangin. Nagpapagaling sa ospital ang bata. Sa privilag isang magulang masakit. Yung makikita mo na, na ginagawa sa anak mo, parang yung tagusan mo sa puso mo yung kirot sakit. Ayon sa mga pulis, maagang nawala ng magulang ang sospek, kaya ingit ang tinitingnan nilang anggulo sa krimen. Bakit ka naiiyak? <coughs> Iniwan po, in po kasi nila ako kasi wala pa at ba? mm -hmm. Ng no, mga magulang mo. <coughs> mm -hmm. Tapos bakit mo nagawa yun sa bata? Ano yung reason? Selos, <coughs> selos po. Nakaditine sa custodial facility ng Taytay Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong frustrated murder. EJ Gomez, Nagbabalita para sa GMA Integrated News.